Yan, praise God. Masaya ako kasi may kasama na kami na delegates from Concepcion. For sure, nakilala nyo na rin. So, this is my second time to be part ng camp. So, napakasaya namin. So, discuss natin ngayon yung pangalawang lesson. Salamat po dun sa discussion ni Pastor Rick. Di na ako mahihirapan na i-discuss yung truth about God. Amen? So, kumbaga, let us agree to one another now na naniniwala tayo na may Diyos. Amen ba? Parang walang sumasagot ah. Agree ba tayo na may Diyos? Okay, so God is holy. Pag-aaralan naman natin yung nature ng Diyos as bilang isang holy or banal na Diyos. Take note natin na yung holiness ay ito yung kalikasan mismo ng Diyos. No? Hindi lang siya set of rules, kundi ito yung pinaka-nature niya bilang Diyos. So, sabi ng John 17, verse 3, "And this is life eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ, whom thou hast sent." So, kanina, in-established natin yung truth that Jesus is the full revelation of God. Kasi kung titignan natin yung Bible, sino sa atin dito yung nakapagbasa na ng kanilang Bible ng series yung diretso from Genesis to Revelation? Ayan. Sino na yung nakagawa sa atin nun? Meron ba? Taas kamay. Wala? So, kung titignan natin, yung central thought ng Bible from creation to the prophets to the New Testament, pinapakita doon yung full revelation of God through our Lord Jesus Christ. Okay? So, sabi niya, kaya ito yung, sabi nga kanina ni Pastor Rick, ito yung declaration ng Diyos tungkol sa Kanya. So, ngayon, mas makikilala pa natin yung nature ng Diyos. Acts 4, verse 12, "Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved." Okay? And then, 1 Peter chapter 1, verse 15, 2:17, "But as he which hath called you is holy, so be ye holy in all manner of conversation. And if ye call on the Father, who without respect of persons judgeth according to every man's work, pass the time of your sojourning here in fear." So dito po sa verse na ito, makikita natin at i-discuss natin yung God's law na ang sabi niya, yung decree niya sa atin, be holy, okay? God's law, the fear of God, and the failure of man. So basically, i-define natin yung meaning ng holiness, okay? So, bago tayo mag-proceed doon, pagka sinabing holiness, ano yung madalas na pakahulugan natin sa salitang holiness? Yan, di ba pag nanonood kayo ng TV or kahit na anong commercial about holiness, di ba palagi nakaganyan siya o di kaya sinisinagan ng... ganyan nga kayo, patingin lang po. O, tignan nyo, nagganyan lang kayo, ang babait ng itsura ninyo. Di ba? So, yun yung common na yung
description natin ng holiness, no? Sabi ng Colossians chapter 1 verse 5 hanggang 15 hanggang 22. Sinasabi natin kanina na si Jesus, siya yung ultimate revelation of God. Ito yung sinasabi ng scripture. Na siya ang larawan ng Diyos na di nakikita, ang panganay ng lahat ng mga nilalang. Sapagkat sa kaniya nilalang ang lahat ng mga bagay sa sangkalangitan at sangkalupaan, na mga bagay na nakikita at ang mga bagay na di nakikita, maging mga luklukan o mga pagsakop o mga pamunuan o mga kapangyarihan, lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamamagitan niya at ukol sa kanya. At siya'y una sa lahat ng mga bagay, at ang lahat ng mga bagay ay nangabubuhay dahil sa kanya. At siya ang ulo ng katawan, sa mga tuwid bagay ng iglesia na siya ang pasimula, ang panganay sa mga patay, upang sa lahat ng mga bagay ay magkaroon siya ng kadakilaan. Okay, so makikita natin paano gina-justify ng scripture si Jesus as the ultimate revelation of God. Sapagkat minagaling ng Ama na ang buong kapuspusan ay manahanan sa Kanya, at sa pamamagitan niya ay pakipagkasunduin sa Kanya ang lahat ng mga bagay na pinapayapa niya sa pamamagitan ng dugo ng Kanyang krus. Sa pamamagitan niya, sinabi ko maging mga bagay sa kalupaan o mga bagay sa sangkalangitan. At kayo, nang nakaraang panahon, ay nangahihiwalay at mga kaaway sa inyong pag-iisip, sa inyong mga gawang masasama. Gayon may pinapakipagkasundo niya ngayon sa katawan ng kanyang laman sa pamamagitan ng kamatayan, upang kayo'y iharap ng mga banal at walang dungis at walang kapintasan sa harapan niya. So later on, i-discuss din natin kung saan yung grounds ng holiness na po. So, tignan natin yung definition ng holiness. So, ang tanong dito, who is holier? Okay, sino yung mas banal? Okay? Bibigyan ko kayo ng mga set of pictures. Ayan. Okay? Ayan. Sino yung mas banal sa kanilang dalawa sa tingin po ninyo? Ayan. Okay? Ito. Tsaka ito pa. Ayan. Di ba? Ba't tumatawa kayo? Hawak niya yung push button, no? Okay, so, who is holier? Di ba? Pagka pinag-uusapan kabanalan, mostly, ito yung mga common na, kumbaga, icon natin pagdating sa holiness. Okay? Next question is, what is holier? Ayan. Song leader. Di ba? Yung preacher. Prayer warrior. What is holier? Di ba? Minsan, we define holiness depende sa posisyon or trabaho sa church. Diba? But what is holiness? Pag sinabing ng Diyos na be holy, for I am holy. Ano yung definition ng holiness? At paano natin ma-attain yung holiness on our behalf? No? So, what is holier? Yan. So, sabi ng 1 Peter chapter 1 verse 15 to 16, be holy
Okay, sabi ko nga po kanina, we need to take note na yung holiness, hindi po yon set of rules lang, kundi yun ay likas na kalikasan ng Diyos. And sabi niya ganon, be holy, for I am holy. Ang katotohanan dito ay, we are called to be holy. Okay? And we are called to be separated from sin. Okay? Meaning, being holy to be devoted to God. Ayan. Sige po, pwede niyong kopyahin yan kasi mamaya may mga set of questions kami na pin-repair para sa ganon magamit po ninyo. Okay? God is the source of morality and holiness. Kung paanong nalalaman natin kung sino ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga salita, ganon din naman nauunawaan natin ang ibig sabihin ng kabanalan sa pamamagitan din ng kanyang salita. By principle, ito yung tinatawag na the law was given for us, not for justification, but for sanctification. Okay? So, kung paano tayo mamumuhay, paano tayo lalakad sa kalooban ng Diyos, yun po ay idinidikta or dinideclare ng kanyang salita. So, God is the source of morality and holiness. It is hard to be holy. It's all by God's grace and the Holy Spirit empowers us. Okay? So, mamaya po sa doctrine of sanctification, titingnan natin yung paano tayo na-justify ng sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa ating Panginoong Yesus. So, mamaya po makikita natin yun. It is hard to stop sinning. Jesus Christ Himself is our greatest help. And by that statement, na-establish natin yung ating theme that there is no other name but the name of our Lord Jesus Christ. Ito pong theme natin ay hindi po siya parang simpleng title lang ng camp natin. It is actually a declaration of our faith kung sino ang Diyos na pinaniniwalaan natin, yung kanyang character at yung kanyang kapahayagan sa atin na siyang, sabi ng Bible, kaligtasan natin. Okay po? Nakakasunod tayo? Ninenervyos naman ako sa inyo. Masyado kayong tahimik. O seryoso lang na nagno-notes. Okay? The command word to be holy. No? Because we are called to be holy. Sabi ng 1 Peter chapter 1, verse 4 hanggang 16, na gaya ng mga anak na matalimahin na huwag kayong mag-asal na ayon sa inyong dating mga masasamang pita nang kayo'y nasa kawalang kaalaman. Ngunit yamang banal ang sa inyo'y tumawag ay magpakabanal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay sapagkat nasusulat kayo'y magpakabanal sapagkat ako'y banal. Okay? So, definition ng banal meaning dedicated sa Tagalog, inihandog or inialay or nakalaan. Or much, kumbaga, kung ako yung tatanungin personally, yung favorite definition ko is consecrated, meaning sagrado or itinalaga, no? To God or a religious purpose or sacred. No? Ibig sabihin ng holiness ay set apart, dedicated, consecrated, itinalaga, no? Kumbaga, para sa Panginoon. And then, sabi ng scripture, kayo ibinukod ko sa mga bayan upang kayo'y maging akin. Okay? Sabi ng Leviticus chapter 20,
verse 26. At kayo magpapakabanal sa akin sapagkat akong Panginoon ay banal at kayo'y ibinukod ko sa mga bayan upang kayo'y maging akin. Yan. Sorry po. Okay, so meron akong isang illustration na hiniram kay Lolo Rick. Okay? Yung plato at saka yung kutsara. Okay, so para madiin natin yung thought that holiness is separation, no? Ibig sabihin, set apart, itinalaga para sa Diyos. Sabihin na natin, napasyal kayo sa bahay namin. Okay, tapos pinatuloy ko kayo, pinaupo ko kayo. Sabihin ko, like yung typical Filipino culture natin, ay saglit lang ipagpiprepare ko kayo ng merienda. Okay? Ano yung merienda nyo kanina? Popcorn? Ngayon, habang iniintay nyo ako, napansin nyo, yung aso namin dumumi sa may kitchen. Tapos ang ginawa ko, kumuha ako ng pinggan tsaka ng kutsara, sinalok ko yung dumi. Tapos tinapon ko sa basurahan. Tapos nakita ninyo, hinugasan ko yung plato at saka yung kutsara, nagprepare ako ng merienda, yun din ang ginamit ko. Tapos sinerve ko sa inyo yung merienda. How would you feel? Anong mararamdaman ninyo? Ew, di ba? Ew. So, ganun din po yung holiness, no? We are separated, itinalaga tayo for the purpose of God, no? Actually, marami pa tayong definition ng holiness mamaya. Gusto ko lang ma-impart sa atin yung word na being set apart. Okay, nakukuha ba? Na yung thought nito parang yung buhay natin, pag ginamit mo dun sa dumi ng aso, parang pinabanal tayo eh. And yet, yung buhay natin gagamitin sa ganon. So, para bagang isa tayong tool na itinalaga ng Diyos for this purpose, pero ginamit sa ibang paraan. Okay? Nakukuha? So, yun yung being set apart. Sabi po ng Leviticus chapter 20, verse 7 to 8, consecrate yourselves, therefore, and be holy, for I am the Lord your God. Keep my statutes and do them. I am the Lord who sanctifies you. Okay, so, holiness is not an option to be exercised by the clergy and a few others who want to be saints. It is mandatory for us all. So, ibig sabihin, yung holiness, hindi siya, kumbaga, option to be exercised by the clergy. Meaning, let's say, sabihin na natin, mga church pastors or leaders, and few others who wants to be holy, sabi niya, kundi it is mandatory for us all. Kaya nga, discussing God's law, holy, yung nature ng Diyos bilang banal, and then yung kanyang law or decree sa atin is to be holy, no? So it is mandatory for us all. It is a separation to the life God requires of His people. And second, the way of holiness means to sanctification is God's law. You shall keep my statutes to do them. The commandment to be holy is given with the law because keeping the law is the way to
holiness. Mamaya po ano pa natin yan, no? Yan. So therefore, to imagine that man-made routines of spiritual devotions or exercises can give us holiness is foolishness. Okay, ibig niya sabihin dito, kung gagawa rin lang tayo ng sarili nating ritual to make us feel or make us look like holy, it is foolishness. God says, I am the Lord which sanctify you, or I am the Lord who sets you apart and makes you holy, who makes you useful in terms of my kingdom. So, may standard ang Diyos ng holiness. Paano natin ma-achieve yon on our behalf bilang mga believers? So, kanina, na-establish natin na yung ultimate revelation ng Diyos ay ang ating Panginoong Jesus. So, sa pamamagitan din niya, makikita natin kung paano tayo nas-sanctify or pinabanal ng ating Panginoon. So, sa sanctification po, dito grounded. I mean, yung way of holiness, makikita natin through the doctrine of sanctification. Hebrews chapter 12, verse 14, follow peace with all men and holiness, which without which no man shall see the Lord. Ang sabi po ng Shorter Catechism, sanctification is the work of God's free grace, whereby we are renewed in the whole man after the image of God and are enabled more and more to die unto sin and to live unto righteousness. Okay? So, yung sanctification daw ay is the work of God's free grace. So, sino yung nagsasanctify sa atin? Sino yung nagsasanctify sa atin? Okay? Basically, ang Diyos, no? Hindi natin kayang isanctify yung sarili natin. By what means? Sa paano? Ano yung binigay ng Diyos for us to live a sanctified life? Ano yung sinabi kanina na ibinigay sa atin? Yung kanyang salita. Okay? Yung kanyang law. Yung kanyang salita. Okay? Whereby, sabi niya, we are renewed in the whole man after the image of God. Remember, we are created in the image of God. Yung image na yon, naging distorted siya because of sin dahil nagkasala yung tao. And through sanctification, sabi niya ganon, whereby we are renewed in the whole man after the image of God. So from life of sin to life of holiness, meaning obedience to God's law. Okay? And are enabled more and more to die unto sin and live unto righteousness. So yung way ng kabanalan is for us to die more unto sin and live unto righteousness. In sanctification, our nature is renewed and remade in all our being after the image of God in conformity to the last Adam, Jesus Christ. Okay, so, gaya po na sinabi ko kanina, binalik tayo doon sa image ng ating Panginoon. So, dito po sa next slide natin, nice natin establish yung definition ng sin. Okay? So, sa John, 1 John chapter 3, verse 4, sin is the transgression of the law. So, holiness means, therefore, obedience to the law. It is the obedience of faith to God's word. Kasi minsan, pag dinefine natin ano yung kasalanan, ano yung mostly pumapasok sa isip natin? No? Na basically, yun naman talaga yung actual na ginagawa natin as kasalanan. Di ba? Madalas, ano yung, pag sinabi nating sin, ano yung ibig sabihin sa atin? How do we describe or define yung sin?
Ano yung sin? Bigay ka ng sample ng sin. Definition ng sin. Kaya? Sige lang. Gusto mo? Against the law ni God. Okay, yung definition natin, no? Sin is the transgression of the law. Akala kasi natin, pag sin ang pinag-uusapan, naninigarilyo, nagsusugal, nababae, no? Yun yung definition natin ng sin. Biblically, dinidescribe ang sin as the transgression of the law. So meaning, holiness, kung ang kasalanan ay paglabag sa kautusan ng Diyos, ang kabanalan ay pagsunod sa kautusan ng Diyos. Okay? Nakukuha natin? So, yun yung gusto nating maging malinaw sa atin that yung, hindi lang yung actual sin, no? But yung kay R.C. Sproul ang ginamit niyang term is lack of conformity into God's law. Yun yung sin. Okay? It is a deliberate, principled lawlessness. Para bagang kinonceive mo na, naano mo na sa puso mo, na alam mo naman na ayaw ito ng Diyos, pero ginawa mo. Okay? Yun ang kasalanan. It is a deliberate, principled lawlessness. Okay? Nakukuha po natin? So, pietyism is not holiness. Okay? Ano itong pietyism na ito? So, ito nga yung mostly na common napakahulugan natin sa holiness. No? Yung pietyism. Yung para bagang bait ka. There. Okay? So, bigyan natin ng comparison yung dalawa. Okay? Sanctification is and holiness is grounded on justification and regeneration. Holiness stands on God's objective work in Jesus Christ. Okay? Ang pietyism rests on man's subjective experience. Okay? Para kumbaga, yung sanctification and holiness is grounded. Kumbaga, nakatungtong siya sa justification and regeneration. Kung paano tayo pinapawalang sala. So, holiness stands on God's objective work in Jesus Christ. Mamaya, iano natin doon sa ating illustration. Pietyism rests on man's subjective experience. So, bigyan pa natin ng konting ano siya. Pietyism, from the beginning in the 18th century, stressed man's experience and it downgraded the doctrine of imputation for experience. Minsan nga, di ba, pagbigla tayong kinilabutan, sinasabi natin, naramdaman ko yung presence ni Lord. Okay? Di ba? And then by kumanta ka, natangay ka ng emotion mo, sometimes ina-attribute na natin yun agad doon sa presence ng Lord. Okay? Subjective siya into man's experience. Tapos, at the end of the day, pagkatapos mong mag-iyak-iyak, I'm not against anything, no? I just want to point out na pagkatapos mong mag-iyak-iyak habang nagpe-preach yung pastor, hindi ka nga nakikinig ng message. Okay, so yun yung pietyism na parang subjective siya sa man's experience. Okay, so the downgrade, sabi niya ganon, yung doctrine of imputation for experience. Ano po ba yung imputation?
Ang imputation po has reference to the imputation of our sins to Christ, the objective work of Christ. So papunta tayo ngayon sa kung paano natin makakamit yung sanctifying works ng ating Panginoon. So para maintindihan natin yon, sanctification and holiness is grounded on justification and regeneration. Di ba last year, ito yung topic natin, regeneration. Okay, so meron akong pin-repair na illustration para po maano natin. Meron tatlong circles at yung bawat circle nagre-represent siya. Yung una sa God the Father. Okay? And then yung second kay Jesus. And then yung pangatlo, yung sinful man. Okay? Sino yung sinful man? Sino yung sinful man sa tingin ninyo? So, huwag nyo tignan yung katabi nyo kasi tayo lahat yun. Okay? So, sinful man. Ngayon, ang gagawin natin dito, titingnan natin ano yung makikita nating kapintasan in every person or representation. At pagka meron tayong nakita, tutuldukan natin. Okay, lalagyan natin ng dot. Okay? So, sa tingin ninyo, sa God the Father, meron tayong maipipintas sa Kanya? Sa tingin ninyo? Meron, wala? Okay, so clear sa atin, no? So, yung nature ng Diyos ay banal. Okay? Since banal yung nature niya, yung kalikasan niya, yung kanyang batas ay banal, yung kanyang judgments ay banal, because hindi lang niya yon gusto, kundi yun yung talagang nature niya. So, from this illustration, makikita natin na ang Diyos ay banal. Kasi wala tayong may pintas sa Kanya. Tama? How about kay Jesus Christ? Meron tayong may pipintas sa Kanya? Meron? Wala? Wala, no? Yung sinful man, tingin nyo, gano'ng karaming tuldok yung may lalagay natin dyan? Na? Tingin lang ninyo, gano'ng karami? Ang sabi ng survey among evangelical churches, yung third, yung sinful man, yung daw kasalanan niya ay hindi naman ganun kagrabe. Parang within the surface lang. Eto lang siya. So, hindi naman siya sagad sa buto yung kanyang kasalanan. Kasi mabait naman siguro siya. No? So, kumbaga ganun. Parang ganun yung view nila. Okay? So, sa tingin nyo po, biblical siya or hindi? Tumatanggi sila. Oh. Ang galing. Okay? So, sunod natin. Ito sabi ng Bible. The Lord saw that the wickedness of man was great in the earth and that every intention of the thoughts of his heart was only evil continually. Ano yung nakita ng Diyos sa kanila? Ano yung nakita? The Lord saw the... Pakibasa natin. The Lord saw that the wickedness of man was great in the earth and that every intention of the thoughts of his heart was only evil continually. Romans 3, verse 10 to 11. None is righteous, no, not one. No one understands, no one seeks God. Okay? Yung nature ng sinful man, hindi niya hinahanap ang Diyos. Kaya nga, yung pietism natin, hindi naman como nagsisimba or let's say, gumagawa ng figures or gestures na hinahanap nila ang Diyos means that they really are seeking God.
Kasi ang nature ng sinful man, he may wants the benefit of God. Maaring gusto niya yung benefit na nakukuha niya sa Diyos. Pero actually, hindi niya gusto ang Diyos. Okay? So, yun yung nature ng sinful man. So, basically, kung titingnan natin yung kapintasan ng sinful man, hindi lang tuldok. Talagang total blackout yung makikita natin na nature natin. Okay? So ngayon, sabi ng Lord, be holy for I am holy. Paano tayo haharap sa Diyos? Ganito yung kalagayan natin. Okay? So, dito po, makikita natin from that illustration na in justification or yung pagpapawalang sala ng Diyos, two kinds of imputation takes place. Okay? Una, there is the imputation of the righteousness of Christ to us. Remember, si Jesus, namuhay siya ng matuwid na pamumuhay. Okay? So, yung imputation, ibig sabihin, inilagay sa atin or inilipat sa atin. And the second imputation of our sin, and the second imputation of our sin to Christ. Palit tayo. Okay? Nakikita ninyo, yung sinful man and then yung righteous life ng ating Panginoong Jesus nilagay sa atin, and then yung kasalanan natin nilagay sa ating Panginoong Jesus. Nakukuha? Nasusundan? Okay. Paano nangyari yon? What happened on the cross? Ayan. John the Baptist heralded Christ when he saw him, "Behold the Lamb of God who takes away the sin of the world." Then how does Jesus takes away our sin? Nag-usap lang ba si Jesus at yung God the Father na sa akin mo na lang i-charge yung kasalanan ng tao? Ganun lang ba yung nangyari? What happened on the cross? Ano yung nangyari sa cross? Sabi ni John the Baptist, "Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world." So para mangyari yung exchange sa atin, kailangan bayaran ni Jesus yung actual penalty ng kasalanan sa cross. Kasi for the wages of sin is death. Okay? But the gift of God is eternal life. So yung imputation, hindi lang siya nangyari na parang nag-usap lang, okay, palit. Okay? Kundi binayaran ni Jesus yung actual penalty ng ating kasalanan. Nakukuha po natin? So, it's not enough for our righteousness to be transferred to Jesus' account. Christ took the penalty for our sin, but we still have sin in our lives. Na madalas, ito yung malaking confusion natin na pag tinatanong tayo, ligtas ba tayo, madalas ang kinakount natin are yung mga shortcomings natin and weaknesses natin. Although we claim that we are Christians, although we claim na nakakilala na tayo sa Panginoon. Actually, nakakalungkot na minsan, nung bumisita ako sa isang church, sa church ng ninong ko sa Tarlac noon, ang sabi nung isang elder sa akin, 30 years na po akong nagsiserve sa church na ito. And then, nung nag-discuss kami about salvation, lagi naming tinatanong noon, sino po sa inyo dito yung naniniwalang siya ay ligtas na? Tinanong namin yon.
Tapos, yung mga kabataan doon, yung ibang mga leaders, nagtaasan ng kamay. Tapos, yung sumalubong sa akin na nagkukwento na 30 years na daw na ligtas. Na nagsiserve. Hindi niya maitas yung kamay niya. Then, sabi ko, Nay, bakit po? Bakit hindi niyo tinaas yung kamay niyo? Sabi niya, kasi, Pastor, ang dami ko pang mga pagkukulang. Okay, ang dami ko pang nagagawang kasalanan. Okay? So, ganun yung sabi niya. So, Christ took the penalty for our sin, but we still have sin in our lives. So, the circle representing us would still be filled with chalk, kumbaga yung dots na ilalagay natin. But the metaphor that Scripture uses is a covering. Okay? A cloak is put over our sin. Our sin is covered by the righteousness of Christ. The merit that He earned by His perfectly obedient life. Parang ganito po siya. No? Sabi ng Jeremiah 33 verse 16, Christ is our righteousness. So kung darating ang time, tayo ng mga pinatawad, pinawalang sala, pagharap natin sa Diyos, ganito yung magiging kalagayan natin. Okay? We are the sinful man, justified by the object, napawalang sala tayo, through faith in Christ, dahil binayaran ng Panginoon yung ating kasalanan, and at the same time, yung cloak, no? Kumbaga, yung righteousness ni Christ, yung nakikita sa atin, hindi na yung ating nature. Okay? So, meaning, ma-achieve lang natin yung sinabi ng Bible na be holy, for I am holy, ma-achieve lang natin yun is through our Lord Jesus Christ. Okay? Kaya Jesus, no other name. Okay? What God requires of us is holiness, not pietism. Holiness without which no man shall see the Lord. So, holiness is separation to God and active obedience by faith to His every word. Okay? So, meaning, yung holiness is active obedience by faith to His every word. Ito pa yung isang misconception. Too often, holiness or sanctification is defined as mere negation. When people talk about separation, too often they mean you separate yourself from a number of things. You don't do this, you don't do that, and you don't do that. Diba? Minsan, yun yung nagiging tingin lang natin sa about holiness. Don't do this and don't do that. Okay? But in the doctrine of holiness, the first separation, the basic separation is within us. Okay? It's from the old man, the old Adam in us, from our sin, and to Jesus Christ, the new man, from our old nature to our new nature, and that's at the heart of holiness and separation. So, meaning, yung holiness, hindi lang siya mukha kang mabait or parabagang set of rules lang siya, kundi basically, ang holiness ay yung manumbalik yung ating wangis sa wangis ng ating Panginoong Jesus. So, from sin to living a life of obedience to Christ. Okay? Sabi ng Acts chapter 4, verse 12, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved.
So ma-achieve lang natin yung holiness, it is through our Lord Jesus Christ, yung kanyang justification sa atin, yung pagbayad niya ng kasalanan natin. And now, we can live a life of obedience to God. So, Jesus, no other name. Yung means nito, yung kabuuan nito, sa Panginoon Jesus lang natin makikita. Okay? So, yun lamang po and God bless us all.
Ito po yung questions for yung processing nila.